Good morning! Welcome again to our channel. Magpo-propagate ulit tayo. Nandito tayo ngayon sa garden sa Petit Jungle 2. Nandito tayo guys. At mag-propagate tayo ng ayun o, inihahanda niya yung cycas guys. Habang inihahanda ay ipakita ko itong paikot dito. Tingnan nyo ha. Ang Petit Jungle 2 ay sobrang lalaki ang mga halaman. Kasi nagsisidamihan ng mga cycads natin guys. Dumadami ng dumadami. Nakita nyo, as you see, ang tatangkad, ang haba, at nanganak na naman sila. Kaya ngayon ay i-propagate natin yung dapat i-propagate. Alam nyo guys, dahil sa busy kami lagi, minsan di namin naasikasong mag-propagate. Kaya, ayan, nako, ang ganda nito guys. Ito ay a very rare kind of gumamela hibiscus kung sa English, at namulaklak. Nagustuhan niya ang temperature at yung araw, init. Alam nyo ngayon summer, mainit. Gusto nilang ang maliwanag na sinag ng araw, at yung temperature ay gusto nila. Hindi naman yung mainit na sobrang masunog sila. Ang gusto nila yung temperature na tama lang. Dito ay nagkakadikit-dikit ang mga halaman. Itong pink princess na ito ay kailangan ko i-propagate. Nandun pa, nakabinbin pa yung mga ibang pink princess sa baba. At padamihin natin yung mga dapat padamihin na magagandang plant na yan. So ito tayo, ayan yung mga na-propagate nandito sa baba. Ayan, may mga dahon na guys. At maasikaso yan unti-unti, pero ngayon alam nyo ay ang gusto naming i-propagate ay yung cycad. So let's go and see. At ito yung Petit Jungle 2 natin guys, at malalaki ang mga halaman. As I've said, ay matatangkad katulad nitong elephant ear. Nako, ang tangkad oh, hindi ko na maabot, grabe. Hindi ko maabot talaga ang tangkad, sobrang tangkad niyan. So, ayan, pinapakita ko lang babahagya itong mga nandito sa paligid kung anong bago. Di ko rin matandaan kung anong nagbago. Basta itong ating mycans ay nandito pa naman. Ayan. At ayan, pagka baby, ganyan. Medyo siya velvety. At lumalaki ng lumalaki. Ito yung sinabi ni Ma'am Rose na, Ma'am Rose Logarta, na ang laki ng ano mo, yung Milano mo. Akala niya Milano ito guys. Ito mycans, kasi mukhang Milano, kaya sabi niya ay Milano. At itong bat plant natin na akala natin ay lahat totally namatay noong bagyong Odette, ay awa naman ng Diyos ay dumami. Ayan, ang galing ng lakay ko. Ang lakay ko ang naglagay dyan. Ang ano niya, may green thumb siya talaga. Kaya nandito ang mga cycads natin ay dumadami at dadami pa. Ayan, oh. Ayan, at tayo ay mag-propagate pa. So, let us go and propagate ng cycas. At ayun, may mga sensation, may nandun yung chapense, yung wave of love. Naku, natakpan na nung screen, nahulog. At alam nyo guys, ito yung radiatum na nandun sa nyog, puno ng nyog, kumapit doon. Yan lang ang radiatum namin. Sabi ko, dapat sana ma-propagate. Paano pa ma-propagate? Akyatin ko, hindi ko kayang akyatin yan ha. At dito naman, ang gandang makita ang design ng iba't ibang shape. Merong may butas-butas, may heart shape. Ayan, Adansonii eye. Yung fenestration niya ay lumalaki na lumalaki. Ha? Ganun pala pag lumaki yan, ha? At yan, velvety talaga ang dahon ng mycans pag baby pa. Ha? At dito naman ay tumubo naman ang bagong dahon ni Monstera deliciosa, yung na-propagate. At dito ay, nako, nadaganan na yung iba. Alam nyo. At ito naman, di ko na alam ang pangalan. I forgot the name of this. Can you please tell me the name of this? Yung pork skin, ang tawag nila, pork skin. Ito,
At eto nga, dito ang section ng cycads at saka yung malalaking ferns natin like cobra. Ayan, may mga cardboard na malalaki dito. Yung mananaw, andun yung mananaw, ang laki niya, nandun sa likod nitong cobra. Ayan, at cab fern, ang lalaki. Tapos itong nabali yung natin, Big Bill Ay, Royal Queen natin, ang lalaki. Grabe, ang lalaki ng dahon doon. Wait, makapunta ba ako? Parang hindi ko mapuntahan, guys. Kita mo yan? Ang lalaki ng dahon ni Royal Queen. Philodendron. Ang lalaki. Tapos si Big Bill, nabali. Nako, 2 meters na ang haba ng dahon ni Big Bill. Ang laki ni Big Bill. Oh, kita mo? At ang kintab ng dahon nito, ang kintab-kintab. Ang ganda. Oh, si Zamia. Yan, nakita mo? At ito naman ay si Japan Fern. Ang tawag nila, ganyan, laki. Laking dahon. Ayan. Ayan, ang gaganda ng mga cycas, no? Super gaganda. Lalaki na. Nakakatuwa. Yung bulb niya, iniingatan namin dahil kinakain ng uod. Kinakain ng wati, kung sa Bisaya. Kaya, doon kami nag-iingat. Ayun, at puntahan natin siya. Mag-propagate na tayo. Let's go. Okay, now guys, andito na tayo, mag-propagate tayo ng cycad. Here it is. Very beautiful cycad. Ang hahaba ng dahon. Grabe. natin yung maliit, no? Gilid. At para makamis yung ano. Ayun. One. Mga ilan kaya yan? Mga dalawa siguro. Dalawa lang? Okay. Okay, dyan muna. Ayun. Wow. 2 babies. 2 cycas babies. Yes. Yan. Ang ganda. Ang daming dahon niyang isa. Oh. Ang gwapa. Ang gwapa-gwapa niya. Wala na siyang sagabal. Yes. Tapos i-arrange natin yung kanyang ano dahil freedom! Sabi niya, freedom! nagtagilid na siya. May freedom na akong magkikilos. Sabi niya. Or manganak uli. Ayan. Grabe, no? Grabe yung mga cycads. So, itanim na natin yon. I-arrange ko to. Binubungkal niya, guys, kasi tinitignan baka may ano, yung bulate o anong tawag doon? Wati ang tawag nila dito sa Bisaya. Ganon.